Good morning. Baby, wake up na. 5:30 na. Baga ako nagising kasi ang ingay-ingay ng mga bebe dogs. Naglaglagan pala sila sa kama nila. Ay. Tapos lumabas din si Maggie. Wow, daddy utot ka pa talaga ng utot. Pagka 4:30 kasi is nagigising din yan si Maggie. Gusto niya lumabas para mag-poop ata or mag-mimi. Ayun. Siguro nakatatlong gising ako kanina sa buong magtulog ko. Kasi ang ingay ng mga tuta talaga kapag magpapadede na si Maggie. Kasi yung iba nasa lapag. Tapos yung iba nag-poop. Nagwiwi. Kaya nga ang panghi ngayon dito sa kwarto. Sabi ko kay daddy, ilabas na namin. Kasi mga dilat na sila. Tapos nagko-crawl na talaga. Tapos nililiksi na. So, sabi ko, ilabas na namin. Ilagay na doon sa nila. Sa crib nila. Crib talaga. Anyway, anak. Wake up na. Morning. Halika na. Wake up na. Iyo. Si daddy yun. Si daddy utotin. Siya yun? Siya pa yun? Inututan ka na dyan kasapit niya. Hindi. Ako yun. Ikaw yung umutot? Bastos na ito. Para wala talaga kayo ututin. O, yakarers. Tara, labas na tayo. Labas na kami guys para mag-prepare na kanyang breakfast. Anong na ngayon, anak? Wednesday? Thursday, Friday. Friday na ka. Ano ka ba? Friday na. Friday ka dyan. Ay, oo nga. Oh my God. Friday na pala, guys. Happy Friday! Kala ko Wednesday pa lang. Nakakaloka. Happy Friday! Weekend naman pala bukas. Let's go na. Tinatanggal mo ng tenga yan. Nandito si Mudra. Palinis ng tenga yan. Hi, Ma! Tingin ka muna, me. Sa mga fans mo. Char. Luto tayo. Ayan, magluluto siya. Birthday kasi nung kapatid ko na, Sunod sa bunso, pampito. 7th child. Birthday ngayon, July 22. May mga bisita siya, me? Wala naman. Sasabihan ko nga eh. Mag-ano din naman. Magpapunta siya. Tapos nagbabanana si Inday. Bango? Mamaya pa yan. Kung nag-order ka na lang, mi. Kasi bukya naman. Mas maano pa, mabilis pa. Adi kaya yung mga dati na dito. Ito ba, me? Oo. Kasi ba, ano dyan, babe? Ilan? Yung 1 kilong pansit. Sabi nila. Ayan, naprep ko na yung si Shopee. Shopee. Mahinginain lang ako dito. Nung tinapay. Almusal, pansit canton, tapos hiluto ni Inday. Tayo. Then Milo. Hoy! Ano yun? Nandito si Maggie eh. Pwede pa yan pwede. Binaba ko kasi yung isang tuta. Ayan o. Uy! Magino, huwag ka kagatin. Sige na. Tigil na baba. Tigil na. Tigil na. Basa ka na, oh. Ligo ka na naman. I'm home na guys. Galing ako sa shopping. Nagpatrip lang ako ng mga tags? Barcodes. Ayun, barcodes. Tapos bumili ako ng bumili lang ako itong 2 buntis ng lemonade. Ang sarap. Bagong tuklas ni Inday kahapon. Diba, adik ako sa black. Sa orange. Ano ba? Happy orange. Happy orange. Tapos minatok na siya kahapon na
Ano naman yung kahapon? Happy lemon naman. Puro lemon lang ang sarap. Lemonade. Ay, binilang ko sila para ma-press ko naman yung nakas nila. Mag-Janet. Janet. Bawal kayo sa buntis ang talong. Bakit? Magiging talong daw anak niyo. Di ba may bawal sa buntis ang talong? Kalukuhan daw. Nasa raba niya si Natsu. Oh, lululu, grabe to. Gigil na gigil ki Natsu. Binjim. Ano yung pinangigila ka ni Lola? Ha? May check up tong dalawa ngayon eh. Check. Uy, mamaya ka. Mamaya pa ba? Di ba, te? Oo. Hindi mo siya. Ha? Pamadaliti. Oo. Sama ako ah. Pa 3D natin. Pa 3D. 3D. Picture ng bata. Picture ng bebe. Tignan ka mo ni Nats. Nakikisarap ba yun? Woo! Ang cute niyan. Mamaya naka-ano na yun, naka-smile na yun. Lola, I'm ready na. Lumabas. Pero ano pa yun? Ano oras? Friday ngayon. Mamaya pa yung ano nun. Ano? Alas 2. Alas 2? Ah, sige. Kahit alas 4. Oo, kasi si ano muna din, si Maggie, pa-check up ko muna din. Ay, follow up ano niya eh. Kasi doktora siya na. Ayun. Hoy! Tapos binila ko nila si Froggy ng ano, Holy Bee. On our way to Martimar. Make it up. Pagkain nito, patch. Ano? What happened to Yung you? luto namin. Anong klase? Yung, ano ba? Giniling with vegetables. Tapos, Bawal lalagyan- manok na Oo. karne. Baboy lang. Tapos lalagyan ng malunggay na ano. Mukhang aggressive tumete yung mga puppies niya. Bigyan ko ng antibiotics sa kanya, ma'am, para dun sa pagbugo niya, para sa sugat dun sa baka lumaki o lumala. Napainom niyo nila ito for 7 days. Ma'am, anong pahid na rin tayo ng cream sa kanya pala? Normal din yung ano nito. Parang may ano siya. Bukol. Bukol. Saan tayo? Ito. Ano mga? Hindi na dededean to. Ayan. Kaya tumigas yung gatas. Ah, okay. Hand compress yun to. Na curled milk ito, ma'am. Okay. Tumigas yung gatas nito. Kaya ganito. Hindi siguro na dededean. Hand compress kayo dyan. Mm. Dahil yung parin yung hand compress yan. Okay lang yun, maybe. Chup-chupin mo pag mo lang ano. Tapos ito, papahit yun. Ah, sa mga lahat ng nipon? Lahat ng yung soup yung mamumula na sugar, bigay nyo talaga. Tapos yung puppies, ilang buwan na sila, ma'am? Or ilang linggo na? Wala. Nung 8 pa lang po sila pinanganak. Noong Friday. Oh, napatay, dala mo na ngayon. 22 na, 2 weeks. Kala ko yung nanay lang. Bye. Puppies pa lang asawa ko. Kala ko pa. Pero malasa man ito kumain, ma'am. Sobrang lakas niya kumain. One tablet once a day. Next, itong Susibet. Maiwan ka na, Maggie, ha? Huwag ka na sumama. Ayun, ilalako na namin to guys, dyan sa Baklaran. Bebenta na namin tong mga tuta na to. 200 na lang. 200 na lang isa. Ilalako ang mga bebe. Ilalako ang bebe ni Maggie. Baggy. Maggie, bingi. Ano baggy?
Sila pala dapat yung yung dadalhin sa vet. Si Maggie yung dinala namin. Pero okay lang. Na-check na si Maggie yung bukol niya daw, yung matigas niya sa meme is nanigas na gatas. Kasi baka daw hindi na dedekehan. So, pinapaano ni Doc na hot compress. Yun, lagi-lagi daw hot compress. And then, resitahan siya ng amoxicillin ba yun? Antibiotic. Antibiotic. Yun, kasi masakit daw yan eh. And then, may ointment siya para sa mga yung sa meme niya, yung mga scratches ng yung mga tuta. Tara. Halika na. Let's go. So, babalik kami doon. Oh my God. Grabe nga ngayon. Oo nga, grabe dugo ni Maggie. Normal daw pala yung yung bleeding ni Maggie. Kasi yan, kumbaga nagsugat daw yung niya. So, wala naman daw problema dun. Kaso kailangan bilan siya ng diaper. It's all over the place. My gosh, Maggie. Let's go natin para bilan na yan ng diaper din. Ilako na to para mapera na. Hoy! Umalis ka dyan. Baba! Shh. Baba! Tara. Saan pupunta yan? Saan pupunta? Ayun, tahimik ko. Puro lang eh. Ito palilikot eh. Stripe course. Sinort ni Daddy. Ayun, may mga black. Black pants. Ito, puro brown. Yee! Gagala mga bebe. Sabi ko kay mama, pagbaba namin sa sabi ko, kilala ko na namin tumidyan sa sa Baclaran na tag-200 isa. Mga nakapagod. Ayaw pumayag yan. Wawa mundo. Hindi na pwede. Kaya ba, tumalo na rin yan. Kaya matahimik yung mga members ko. Members. Dilat na pala sila lahat. Okay. Pero bulag pa yun. Dilat na lahat. Hindi pa rin nakakita yan. Puro itim ang uso niyan eh, no? Maskarado. Hello! Oo. Ang dami na nila eh. Kaya pala pumapayat yun si Maggie, ba? Ang lalaki ng mga tuta. Dapat laging busog yun. Lalakas gumede, grabe. Uy! Matahol. Hey! Uy, napano siya? Wawa man. Deworm. Oh? Talap. Uy. Nome. Ang dami. Tulog ulit. Malang kamukha yung nanay ah. Ha? Parang medyo mangusok sa nila. Ano to, Doc? Maliit din ba o malalaking ano? Ano bang Si Groot. malaki siguro ka? Oo. Medyo malaki siguro. Pero mga pandak sila, hindi. Meron, 50%. Ah, okay. Wala na? Wala na. Charap! Yahiya ka na naman, Pastor. Hindi. Ayun. Kamukha niya yung may birthday ngayon. Kaluto na si... Opo. Nakabistida si Mama. Tapos may short pa sa ilalim. Wala ka naman ako eh. Ano yan? Mislit. Bye-bye. Sige. Ay, lagyan si Mama ng pansit.
Santalyasi. Tapos, walang kamatayang ano. Ano ba to? Caldereta. Kakain ako, gutom ako. Kumain na kayo, Chen? Nag-lunch na kayo? Ito ni lunch nyo, me? Me? Ito ni lunch nyo? Yung nga pala, may talong pa ba? Ay, my God. Yung ano, talong na. Wait lang. Kakain ako. Kain ako. Sarap nito. Mali ko to. Parang ito. Alo. Ano? Sarap ano, may parang ano? Parang pula-pula. Di masiwas eh, no? Pagpahirapan ng mama. Pag lalabas ka, labas agad ha. Huwag pahirapan ha. Superman ha. Huwag magpahirap. Labas agad. Opo, Lola. Opo, Lola, hindi nga ako gumalaw ng ilang buwan eh. Grabe kayo sa akin, Lola. Behave ako, Lola. Ngayon nga lang ako maano, Lola eh. Mas ko na, alas 4 na. Sama si Pep? Lolo, bing lolo. Oh! Duty! Labandero, si Pep. Ang ganda ng dress ni Inday. Oh. Let's go! Nasama lang ako. Hinga maluwag. May alis mo na kami, May, ah. Antayin mo kami. Taka lang. Puno lang to tricycle. Nandun ka sa top load, May. Kunyan, chikapan. Nako po si Mama. Nagkakalayo mga tiyan natin. May bunso pa kami dyan. Taba. Tara na dyan. Eh nga. Siksik ka kami sa ano. Siksik ka tayo dito. Taba mo eh. Hindi ka bagay sa akin. Ganyan. Dress ko ayaw. Sama lang ako. Check up kung ano, kung boy or girl yan si ano. Si Junjun. Kailangan ni Jen. Hindi si Julina sa likod. Jinjin or Jinjin. This will give us a picture pero not clear. Safari. Deer represent. Green. Mata lang yan. Kasi nakahanap ka sa ito. Natin mo meso ka. Save. Last week. Last week lang ako sa Ha? Ay, opo. Dito kami unang pumunta doon. Last Friday. Opo. Alas 2 ka pa kasi nundok eh. Oh.
Kaya kailangan na siyang i-ultrasound. Kenmore 6.9, 35 squares. The grid can detect 36 weeks, 2 days. It's up to August 17, 2016. Marami siyang water eh. No? The problem is, maybe more. Hindi pa. Ay! Cute! Cute! Tapos ilong may ka. Ito nakita niya pa. Apo. Ayun po. Don't expect a very perfect image kasi mahirap na. Actually, we're lacking na meron. Actually, maganda pa to. Ang tubo. Singkit. Hindi na makuha yung buong ulo niya. Kasi yung ulo niya maybe malaki pa dito. Ganito ka rin ba? Ano po, Dok? Sabi niyo 26 weeks, diba? Okay. Nag-aantay pa ako, Dok. Opo, hindi ba? Mga next week po. Ito may 4 colored pins. Tapos lahat ito, inuulit ko na siya. Babalikan ko ba? Bo, ano na? Kung hindi na tumukunan. Opo eh. Kasi, So, bigay ko na yung CD sa'yo. Don't but the picture, I cannot leave it now. Magkano ang baka? sister ko siya doon. Magkapatid, bigay ko na lang sa'yo kung nagka. Ay, sige po, opo. Ano yung gender para ma-include na natin? Kung mo alam yung gender, Inipit daw po eh. baby girl. Ah! Sabi ko na eh. Baby girl yan eh. Sa akin, baby boy eh. Lapi ah, parang lapi. Ayan. There. Yun. Ang boss.
don't see me. I don't think they see me. So lucky. Bakit? Ano yan? Nakailang kain na kahapon. Ano? Ay, hindi ka lang. Hindi ba? Pero ubus na. Kumain ka ng saging mansanas? Hindi. Diyan ako, ano ba? Ano kirain mo? Hindi ka naglugaw? Meron tayo marami. Kunti-kunti lang naman. Konti lang po. Tapos matubig. Saan galing ang tubig na ininom mo? Nawasak. Kailangan mag-purified water ka. Ay, di kita. Baba. Nakababa ng kanti mo. Baba mo sa dito. Ay, kita. Wala yata ang tubig. Baba. Wait lang. Tingin doon. Okay. 1, 2, 3. Hey guys! We're home na, grabe. Nabutan kami ng ano. Ay, hindi naman pala. Konti-konting ulan lang kanina. Pero, pagdating namin sakto, bumuhos yung ano. Bumagsak talaga yung ulan. May kulog at kidlat pa. Simulan, tsaka simulog. Ayun, grabing ka ano. Yan, kaya naman, puro ka na naman patapon, bata ka. Natapunan din pala ako ng ano, ng Milo. 150 yung ano. Sige, wait lang din. Alam na ako sa vlog. Ayun nga, dapat may lakad pa kami ni daddy ka. So, ano na... Hey guys! Nawala ng baterya kanina yung yung camera. Pasensya na naputol. Anyway, ko na na-edit ko na yung kalahati ng ano. Almost! Yung vlog for today. Kaya baka maaga akong makapag-upload. So, ayun. And, nakaligo na rin ako. As I was saying kanina, hindi kami natuloy ni daddy sa, sa lakad namin. Kasi nga, umulan. Tapos, sabi ko is, ma-traffic and madaming tao. So, tomorrow na lang. Kasi, kailangan ko din mag-deliver ng, ng products doon sa, sa store na nirentahan ko ng konting space lang naman para i-display yung mga product ko. So, yun guys, support nyo yun na mag-open pa lang naman yun sa July 28. Malapit yun sa U-Belt. Ayun, lagay ko na lang yung yung exact address kapag sa vlog na to. Yun, alam ko na yung exact address kaya nga magde-deliver na ako. Ayun, kaso yung yung mga contact numbers nila and yung location nga mismo. So, yun lang and we're gonna say goodnight na. Ayun, sobrang saya lang kanina nung kami ultrasound. Grabe, halos maiyak-iyak ako nung makita ko yung yung baby ni Mika. Oh, baby girl. It's a baby girl. Sobrang excited na ako. Ay, may mga ayos-ayos ako. Lalagyan ng headband. Yung gano'n. Kasi kay Inday is lalaki, diba? So, akala namin both lalaki. Sabi ko ba mag-away sa mga laruan. So, magkaiba naman pala. So,
Ayun, para lang sila si Julio at Julia, kambal ng tadhana. Yeah, yun. And, miname na rin ako for her baby girl. Ayun, ako nag-isip ng name. Talaga naman ako eh, no? Ako talaga umi-epal. Di naman kasi, ayun. Trip ko lang na magbigay ng name. Mostly naman sa ano eh, sa mga kapatid ko din is ako yung nagbibigay ng name sa kanila. Muffin na ng pangalan mo. Ah! Kaya naman, tapos yung parang maglaro. Bye. So yun guys, we're gonna say goodnight na. See you all tomorrow. Kasi maaga pa kami, maaga pa akong may gagawin tomorrow. So, yun lang. Busy-busy ang bukas at may lakad nga kami ni Daddy. Tapos yung deliveries and then yung basta, busy din bukas. So, ayan, mahaba-haba ang vlog ngayon. Kaya enjoy! Bye! See you bukas! Good night! Saan daddy mo? Daddy! Wala yung palaka mo. Ayun! Ayun yung palaka! Good night! Sabi ko maligo ka na! I'm busy. Ah, busy pala. Sige. Sige. Ibisi Can't namin. you see? Ang lakas ng ulan.